Okay. Okay po, thank you po SMD Athens. Magandang gabi po sa ating lahat. Welcome po muli sa ating Zoom webinar for tonight. So, alam ko po na today is Friday at pagod po ang lahat sa ating mga trabaho. Pero tayo po dito is continuous po tayo na mag-aaral po dito sa ating Zoom webinar na hinatid po ni IMG para sa atin. Okay, so ang topic po natin for tonight is about mutual fund. Okay, so ang ating pong Ramper Financials, yan, siya po, si IMG po, yan po ang ating ka-tied up, no, na mutual fund companies po natin is under Ramper Financial. Okay, so ang company po natin, we are the leading financial intermediary, advisory, training, and consulting team that provides access to the best organization, products, and services, strategies and unbiased solution for wealth management, and exceptional services that exceed clients' requirements. Okay, so tayo po dito, no, under Ramper Financials, sabi nga po ni Sir Rex Mendoza, ang ating pong product and services, yan po ang makakatulong po sa ating mga clients, no, para ma-achieve po nila ang kanilang financial goals. Okay? Our vision is to help our clients in nurturing responsibility and discipline through effective solutions that lead to secure lives. So yun nga po yung sabi ko kanina. So nina-nurture po natin yung responsibility po ng mga clients, yung pong kanilang mga discipline through effective solutions para po mag-lead, no, sa kanilang secure lives, para po sa kanilang future, sa kanilang wealth, no, na ating pong kini-create para sa ating retirement savings. Okay, so sino po ba si Mr. Rex Mendoza? Mr. Rex Mendoza is the President and CEO of Ramper Financials, a dynamic niche player in the financial services, specializing in the investments and the biggest distributor of the mutual funds in the Philippines. He sits as a director of Globe Telecom, Prime Orion Properties Incorporation, Spirit Financing Incorporation, the Colinan Group, Techno Marine Philippines, and Seven Tall Trees Event Company Incorporation, and Mobile Group Incorporation. So si Mr. Rex Mendoza din po is, yun nga po, siya nga po ang ating CEO of Ramper Financials, President of Ramper Financials, at sabi nga po niya, no, sa isa po sa ating mga leaders call, no, IMG nga daw po is responsible. IMG, okay, ang responsibility po ni IMG is to spread the gospel of financial literacy. Okay? So ituro po natin kung ano po yung mga natututunan po natin dito po sa IMG. And then, pag naituro po natin sa ating mga kapwa Pilipino, of course, syempre tayo po nakatulong, no, na magkaroon din po sila ng financial freedom po sa kanilang buhay. Okay? Yan nga po yun. So pag meron po tayong financial freedom, having enough money without worrying about expenses. So, syempre, pag tayo po ay may financial freedom, hindi po natin iisipin yung mga expenses po natin, no? Wala po tayong, we are free worry po tayo. Okay? So, syempre, makakapag-relax po tayo dyan, no? Tayo po ay, wala po tayong isipin pag tayo po ay may financial freedom. Pero, syempre po, hindi naman po natin maiiwasan na yung pong ating mga kapwa Pilipino, okay? Alam po natin na marami pa rin po sa ating mga kababayan, no, na wala pa po silang financial freedom. Kasi po hindi pa po nila naririnig, 'di ba? Ang mission po ni IMG, okay, na no families left behind, at saka alam po natin na ang financial education po talaga is napakalaki po ng maitutulong po nito sa ating mga kababayan. Kaya i-spread out po natin ang mission po at saka vision ni IMG. Okay, so meron po tayong 3 financial stages in life. So number 1 nga po dyan is man at work. So tayo po yan. Tayo rin nga po yung tinatawag na active man at work, diba? Tayo po yung kumikita dahil sa pera. Kailangan po natin magtrabaho dahil sa pera. Diba? Kasi alam po natin marami po tayong responsibilities, marami tayong mga bayarin every month. So kailangan natin magtrabaho dahil sa pera. Ito naman pong number 2 is man and money at work. So dito naman po is active man at work at saka yung money at work. Ibig sabihin po, habang tayo ay nagtatrabaho para sa pera, no? At alam po natin na meron kahit kaunti, meron po tayong nasisave.
Diba? So, kailangan po natin magsimula na, no? Na mag-ipon, mag-save, at saka mag-invest. Para po yung pera naman po, no, 'di ba? Pagdating po ng panahon, pagdating overtime, syempre, ay yung pera naman po magtatrabaho sa atin. At ma-reach po natin tong stage 3 na money at work na po. Okay? So, ibig sabihin, yung pera na po ang pwedeng magtrabaho para sa atin. Siya na po yung magiging passive income natin. Magiging living on interest na po tayo dyan. Di ba? Napakaganda po kung lahat po tayo nandito na po sa stage 3, di ba? So, hindi na po natin kailangan magtrabaho. Di ba? So, dito po, basta matutunan lang po natin, no, yung kung ano po talaga yung kailangan nating gawin, no? Take actions po natin yung ating mga pinag-aaralan para po living on interest na rin po tayo, di ba? Dadating po yung ating retirement na syempre ayahay na po yung buhay. Di ba? Sino po may gusto po na nasa stage 3 na po tayo? So lahat naman po, lahat po tayo gusto po money at work na rin po, di ba? Okay. So, ano po ba? Okay, what are your financial dreams? Ano po ba mga financial dreams natin? Ito po ba ay para sa retirement fund or sa education po ng ating mga magiging anak or education ng anak natin? Gusto po ba natin na dream house or bumili ng mga luxury car? Or gusto natin ng travel fund na gusto natin na all over the world, di ba? Gusto natin minsan na tayo ay makapag-travel, di ba? Or funds for future business. Kung tayo ba ay may planong magpatayo ng business, di ba? So, ano po ba yung mga financial dreams natin? Okay. So, dito naman po, syempre, kung may family planning, syempre, meron din dapat tayong mga financial planning. Okay? Kasi dahil nga po sa ating pagbabudget, kailangan din po nating alamin kung kailangan po natin na separate po natin yung ating mga budgets po dyan. No? Yung blueprint for the achievement of financial goals. Okay? So ito nga pong financial planning is a process of meeting one's life goals through the proper management of one's finances. Kung nakikita po natin, no, meron pong pang estate tax, may taxes, may retirement, para po sa insurance, or magkano ba yung cash flow na dumadating sa atin every month. So, kailangan po natin ng financial planning. Okay. So, ito naman po ang ating solid financial foundation chart. So, dito nga po nakikita po natin, no, pyramid po siya. At ito nga po yung ating solid financial foundation na dapat po natin sundin, okay? Kasi nga po sa pagpapatayo po ng ating sariling wealth po natin is kailangan natin yung pundasyon matibay po, di ba? Unahin natin yung ating healthcare. Kasi nga po habang tayo ay nagtatrabaho, syempre kailangan nating i-secure din po yung ating healthcare para in case na dumating po yung time na bigla tayong mawalan ng trabaho or bigla tayong magkasakit, syempre hindi po tayo mangangamba. Okay? Kasi ang healthcare din po ang pinaka-importanting investment po dapat na ating inuuna para hindi po guguho, okay, yung ating financial house. And then, pag meron na po tayong healthcare, isunod naman po natin ang life insurance para po sa family natin. So ito nga pong life insurance, ito po yung kapalit natin pag tayo po ay nawala. At saka ito po napakalaking tulong din po nito, no, para po sa pagbabayad po ng mga naiwan po nating mga final expenses. Lalong-lalo na po kung meron po tayong mga pinag-aaral ng mga anak, okay? Or may meron tayong mga naiwan ng mga utang, diba? So pag meron po tayong life insurance at ito naman po is tax exempted naman po siya. So isipin din po natin, no, na mag-iwan po tayo ng magandang legacy para po sa ating pamilya. And then eliminate debts naman po. Okay? So dapat isipin din natin na makawala sa utang. Alisin natin yung mga kautangan natin. Okay? Lalong-lalo na po dito nung hindi pa po ako IMG member, no? Hindi ko po alam na dapat pala yung utang na may mataas na interest, yan ang unahin natin na alisin. Diba? Kasi kung meron tayong utang na may mataas na interest, siguradong ito po, hindi po ito maganda. Okay? So napakalaking sagabal po niyan para sa pagbibuild po ng ating financial house. Okay, so alam po natin na may dalawang klase po ng debts, isa pong good debts at saka bad debts.
Pero kung ang bad debts po ay hindi po nakakatulong, medyo mas maganda po kung iwasan na lang po natin, no? At ang good debts naman po is kung yung inutang natin ay pinanggamit natin sa ating business na nag-generate siya ng mas mataas na income, okay lang po na mangutang. Pero syempre, alamin po natin kung paano natin maiiwasan ang kautangan. Okay po? And then, emergency funds. So, dito naman po, emergency funds, laging din po dapat tayo na meron tayong emergency fund sa ating mga bank accounts. No po? Kasi for a single person, no, dapat po meron tayong at least 3 months ng ating monthly income. Meron po tayo dapat nakatago. Okay? Nakatago po na madali nating mahuhugot in times of emergency arises. At kung tayo naman po is family man or breadwinner, diba? Dapat po at least 6 months ng ating monthly income ay meron din po tayo na naka-keep safe po. Okay? Para in case na kailangan natin, meron tayong madaling mahuhugot. Okay? So kung meron na po tayong mga 4 na nasa ilalim, so it's the best time, diba? Para po sa ating investment. Kasi nga po, kung uunahin natin ang investment sa ilalim, so lahat po ito, siguradong guguho po yan kung baliktad po ang ating pag-build ng ating financial house. So ang investment po, okay, so hindi po pag sinabing investment ay kumikita agad, di ba? Meron pong dalawa kasing klase ng investment, isang solid at saka liquid investment. Ang ating pong solid investment, hindi po natin masasabing investment yan kung hindi po siya kumikita. So liabilities po ang tawag po dyan. Okay? And then yung ating pong mga liquid assets or paper assets, so yan po, isa rin po yung magandang investment para po sa ating pagbibuild ng ating financial goals, no? Yung ating pong mga long-term goals, ba? So ito pong ating liquid asset ay ito po yung ating mga bond fund, mutual fund, yung mga equities natin, yan. So, napakaganda rin po na malaman natin about liquid investment. So, ito po yung ating solid financial foundation chart. So, dapat i-build po natin yan from ground up, tsaka build it right and build it strong. Okay. So, ano naman po itong savings? Okay. Savings is the amount saved when all expenses is subtracted from the current income in any given period of time. So ito raw po yung mga naiipon natin or natitipid natin, di ba? Yung pagkakuha natin ng sahod natin, is bawas na natin yung expenses. So paano naman po kung hindi tayo nakakapag-save ng tama? No? Kasi bakit po hindi tayo nakakapag-save ng tama? So siguro baka po dahil nasa old savings formula pa rin po tayo. No? Kahit ako po noong hindi pa po ako member dito sa IMG, ang alam ko po is old savings formula. Na pagkarating po ng income ko is gastos na po agad yung ginagawa ko. And then, saka ko binabawas yung aking savings and investment or minsan pa nga po, nagkukulang pa talaga. Diba? Nagkukulang pa po yung sahod natin kasi hindi po tayo na nag-iisip ng tama, diba? Sa pagsisave po natin. Kasi minsan, may magustuhan po tayo kahit wala sa budget, binibili natin. So, mali rin po yung ganong pamamaraan. Okay? So, bakit hindi po natin gamitin itong new savings formula? Ha? So, dito po, income, minus natin yung savings and investment natin. Tapos, yung matitira is expenses. No? So, sabi nga po doon, no, yung ating pong formula na 10-20-70, diba? So kung ito po ating pong susundin, sigurado po makakapag-build po tayo ng wealth natin nang mas mabilis po. Okay? So syempre alam naman po natin sa simula, medyo mahirap po itong gawin kung hindi po natin nakasanayan, diba? Pero pag ito po ay palagi natin ginagawa, no? Magiging habit na lang po natin yung pagsisave po. Okay? Para sa ating savings and investment pagdating ng panahon. Okay, so where do you put your savings? Saan po ba natin nilalagay yung ating mga savings? Dito ba sa mga bank accounts, deposit? Or dito po ba sa ilalim ng kama? Sino po mahilig magsipit-sipit
ng mga pera sa ilalim ng kama. Diba? So, paano pag pinalitan na lang yung kobre kama? Di ang swerte na makakakita. Di po ba? Or dito po ba sa alkansya na hintayin mo mapuno bago mo basagin? Di ba? Hindi naman po siya kikita dyan. Parang nag-save ka lang po, tapos pang emergency fund. Or dito po sa mga damit na isisingit-singit mo, tapos pag ayaw mo na, tatapon mo, pamimigay mo. So kasama na ang pera din dyan. Do sayang din po, no? So dapat po alamin po natin kung saan dapat natin tamang ilagay yung ating pong mga savings. Okay? So where do you spend your money? So tayo naman po, lagi po tayong kailangan natin ng food, no? Meron din po tayong mga utilities na ginagamit, yung mga expenses po natin, yung mga boleta natin, electricity, tubig. So tayo po, minsan may entertainment din. So pag meron tayong mga pag-weekend, di ba? Pag minsan, bigla na lang tayong mapapadaan sa mga malls. So, dito po natin nilalagay ang ating pera. So, alam naman po natin yan, no? Pero, paano po yan? Diba? Nakikita natin. The saver-consumer dilemma. With 8% interest. Ang kono na nagbibigay yung pera na. SMD Floren, excuse me po, nawawala po yung audio nyo. SMD Floren, naririnig po ba? Wala po kayong audio, ma'am? Nawala ka? Nawawala yung audio niya. Ano na, arin ang gamitin mo. Oh, are. Pasensya na po at nawala daw sa connection. Na, gamitin mo to. Pa-share na lang po uli ako ng slide po. Thank you. SMD Athens. Yes po. Ayun. Okay, wait lang. Pasensya na po at nagkaroon po tayo ng technical problem po. Okay po. Sorry po, nawala ang aking connection. Okay, mag-share screen po ulit. Yes po, please. Thank you. Screen. Hirap talaga pag walang internet. Okay po, back to the topic po tayo. Sorry po, technical error. Okay, so yan po. Kung ang bangko po nagbibigay sa atin ng 1%, no, at si bangko naman, no, ininvest niya sa 7% yung ating sa 8% yung ating pera. So kumita po siya ng 7%. No, tapos tayo naman po, masayang-masaya tayo dahil 1% yung ating appreciation sa pera natin, which is hindi po natin alam na si bangko ginamit na niya yung pera natin, di ba? So bakit hindi po natin gawin na tayo po ang mag-invest, no, sa mga investment vehicle
na tayo na po ang kikita sa ating sariling pera. Okay? As a consumer, you and I consume product every day with consumption as the biggest driver for your country's growth. So, tama po yan, no? Tinatawag tayong consumer kasi lahat na lang po, di ba, ng ating mga ginagamit sa pang-araw-araw, yung mga services, yung mga product. So, talagang tayo po yung consumer, tayo ang gumagamit, no? At ito nga po yung consumption as the driver for our country's growth. So, syempre, yung ating bansa, ang parang nag-grow dahil tayo po ang consumer. So, did you know that you can be part owner of the banks where you can save your money and the brands you consume every day? So, pwede po pala tayo maging part owner ng ating mga bangko kung saan tayo lalagay ng pera natin or yung ating mga kinoconsume na brands. How? Okay, so be an investors and get the right investment suited for you. So tayo na po ang maghanap ng mga investment vehicle, no, na makakapagbigay po ng gain, no, ng ating ng gain ng pera po natin na tamang-tama din po sa atin. Syempre, hindi naman po porque may narinig lang tayo na magandang investment, no, na pinasok ng SMD Floren, nawawala po yung audio nyo. Humihina po siguro yung internet connection nyo. Ha? Nawawala-wala po kayo. Naririnig na po? Okay po ngayon. Okay po. Okay, so yun po. Tulad po ng sabi ko, alamin po natin, no, pag-aralan natin kung ano po mga investment vehicle yung papasukin po natin, di ba? Para hindi po natin na masabi na scam po, okay? Kailangan po natin hanapin yung mga legalities, okay? Para po makapag-invest lang po tayo ng tama. Narinig ako? Okay, investment. Ano po ba itong investment? An asset that is purchased with the expectation that it will generate income or appreciate in the future. Okay, so ito po yung investment na tinatawag natin, no? Tayo po ay nag-i-invest para po sa ating mga financial goals. Kung ano po ba yung target natin. Diba? Ito po yung nag-generate ng income or appreciate in the future. So bakit po ba tayo kailangan mag-invest? To beat inflation. Okay? Inflation is a general increase in prices and fall in the purchasing value of your money. So nakikita po natin dito, no, yung mga prices po ng ating mga commodities, ng ating po mga ginagamit, yun po ay tumataas po. Tumataas po yun palagi. At ang inflation po kasi, general po siya, global po siya. Kaya ang kailangan lang po natin gawin, sabayan po natin ng inflation. Okay? Mag-invest po tayo para pagdating po ng panahon o yung pera po natin, syempre yung value ng money, bumababa po siya. Pero at least po, nasasabayan natin ang inflation. Achieve your financial goals. Ano po ba mga financial goals natin? Gusto po ba natin ng luxury car or yung dream car natin? Or gusto natin mag-travel around the world? Or gusto nating bumili, no, ng house and lot? Diba? Tulad po nasa picture, no? Ang ganda. Or gusto natin ng retirement, happy retirement. Diba? Na tayo po ay worry-free, na sa ating pong pagtanda ay wala na po tayong iniisip, no, na problema, kundi happy retirement po. So ano po ba ang mga financial goals natin? Okay. So, meron din pong challenges, no, sa pag-i-invest, in investing. So, number 1 nga po dyan is discipline. Yung disiplina po natin sa sarili. Okay? Kasi discipline is the bridge between goals and accomplishments. Siyempre, kailangan po natin may disiplina tayo para yung ating pong nasimulan ay mapagpatuloy natin at saka ma-achieve po natin yung talagang goals natin. Kung ano po ba yung gusto natin, di ba, sa ating future, sa ating pagtanda.
Okay? Finding the right investment suited for you, your financial goals and capabilities. So, kailangan po nating halamin yung ating financial goals. Okay? Kung ano ba yung mga kaya nating i-take risk pag tayo po ay nag-i-invest. Okay, so basic concept in investing, meron po tayong risk-reward trade-off, diversification, rule of 72, and compounding. So ano po itong risk-reward trade-off? Okay, so kung nakikita po natin dito, no, low risk, low return. Ibig sabihin, kung ikaw po ay conservative type of investor, syempre low risk ka. Low return din ang appreciation ng iyong investment. Pag high risk naman po or aggressive type of investor, syempre high potential return din po ang makukuha nating investment dyan. Kasi hindi naman po tayo pwedeng low risk ka pero gusto mo ng high potential return. So wala pong ganyan. Hindi po pwede yung ganyan. Okay, kasi meron po tayong standard deviation or yung risk, di ba? Meron po yung may balancing din po siya pag tayo ay nag-i-invest. Diversification, not putting all your eggs in one basket. So tama naman po. 'Di ba? Kung nakita nga po natin isang basket ng itlog lalagay mo sa isang basket, paano po pag bumagsak po yung basket natin, basag po lahat ng itlog, 'di ba? So ganun din po sa pag-i-invest. No? I-scattered po natin yung investment natin. Ipag-separate po natin, lagay natin yung iba sa ating bonds, sa mutual funds natin, stocks, o kaya kung gusto nating mag-invest din sa mga real estate, 'di ba? Para po ang ating yung appreciation po or yung income return natin, mas marami po siya, mas malaki, 'di ba? Para pagdating po ng panahon, syempre yung ating mga investment, alam po natin na mas nag-earn po siya ng appreciation na mas malaki po, okay? So ano naman po itong rule of 72? So lagi po nating naririnig itong rule of 72. Okay, so ang atin nga pong great scientist Albert Einstein, siya po ang may gawa, no, ng rule of 72. Siya po ang nag-dedicate po niyan para daw po ma-estimate natin yung number of years required to double your money at a given annual rate of return. Okay? So ang pinaka-formula po natin is 72 divide interest is 72 years, okay? So ito pong 1% na sample po natin, ito po ay binibigay ng mga bank account deposit. So yung pong mga savings account po natin. Sample nga po dyan, at the age of 30, no, may naglagay po ng 10,000. Okay? So 72 divide 1% na binigay ni Bangko is equal to 72 years nang iiintay mo para magdoble yung pera mo. Okay? So age of 30 plus 72 is 102. So maghihintay po tayo ng 102 years para maging 20,000 yung ating savings. So sa tingin po ba natin buhay pa tayo ng 102? Di po ba yung iba nga po hindi na hinaabot ng 50 or 60, di ba? Kasi hindi po natin alam yung buhay natin kung hanggang kailan tayo magtatagal, no? So ano po ang dapat natin gawin? Yan. So ito po, compounding. Yan, dyan po. Yan po ang interest na nag-earn from accrued and the principal. Okay, so yung ating pong investment or yung ating pong capital, no? Yan po nagko-compound po siya na nagko-compound pag naglalo pong nagtatagal yung investment natin sa isang mutual fund companies, no? For example nga po, dito, no, may tatlong magkaibigan. Okay? Yung isa, nag-invest po siya sa 4%, no, dun sa time deposit. Okay? At the age of 20, 72 divide 4% is 18 years po nang iintay ng pera niya. So at the age of 20, naglagay po siya ng 100,000. So after 18 years, 38 na po siya, naging 200,000. At the age of 56, naging 400,000. So yung isa naman po niyang kaibigan, no, for example, si Menchi, no, naglagay po siya ng 8%. 'Di ba? So yung 8%, binibigay po yan ng mga government securities. Okay, so at the age of 20, naglagay si Menchi ng 100,000.
So after 9 years, no, 29 na siya, naging 200,000 na. At the age of 38, naging 400,000. At the age of 56 is 1.6 million na yung kinita ng pera niya. Okay? Kung nakikita po natin yung difference po niya is 4 times po. Diba? Ang nilaki ng pera ni Menchie at ng kaibigan po niya. Okay? So dito po sa IMG, dahil natuto tayo, meron po palang mas mataas na interest na binibigay, no? Under Ramper Financials. No? So ito nga po yung ating mga mutual fund na nagbibigay ng 12% na interest na sa ating pera. Okay? For ito nga po, sample po, no, si Lani. At the age of 20, nakita niya na mas malaki yung interest na makukuha niya, naglagay agad siya ng 100,000. No? After 6 years, naging 200,000 and so forth. Naging 56, nung 56 years old na po siya, naging 6.4 million na yung pera niya. So, naging 16 times po yung difference nung kinita po ni Lani compare po dun sa kanyang dalawang kaibigan, di ba? So, kung nakita po natin dito sa unahan, 400,000 versus 6.4, di ba? 6 million po ang kinita nung ni Lani. So, kung ang pera po natin, ininvest lang po natin sa 4%, edi si bangko na po ang kumita ng 6 million. Diba? Kasi hindi naman po i-remain ni bangko yung pera natin sa bank accounts natin eh. I-invest po niya yan, hihiramin niya yan ang hindi natin alam. Diba? Samantalang tayo, syempre alam natin, kumita lang ng 4% yung pera natin. So dito po, dahil alam na natin kung saan po yung mga investment vehicle na nagbibigay ng mas mataas na interest, tayo na po ang mag-invest, okay? Para tayo na rin po ang kumita sa ating perang pinaghirapan, di ba? Okay. The PSEI, so the Philippine Stock Exchange Composite Index, or PSEI, formerly called PHIS6, is the benchmark that measures the performance of the Philippine stock market. So ito nga po, it is composed of 30 common stocks of listed companies which were carefully selected to represent the general movement of the stock market. So dito po under Philippine Stock Exchange or PSE. So ito po yung ating mga 30 blue chips companies, no? Na siyempre ka-tied up din po siya ni IMG na sila po yung mga mutual fund companies na nagbebenta rin po ng shares nila. Okay? Para po sa kanilang mga sa kanila pong pag-expand ng kanilang mga business. So tayo po as an investor, meron po tayong 2 types of investment. Isang direct stock and isang mutual funds. So dito po sa direct stocks, representation of the smallest piece of ownership in the company. So tulad po na sabi ko kanina, no, used by companies to raise money for capital and expansion. So sila po yung mga company na nagre-raise ng money para sa kanilang capital, sa pagpapalawak po ng kanilang mga business. Traded in the stock market like PSE. So samples po dyan, stocks traded in the PSE are SM, Ayala Land, BPI, BDO, URC, and Pure Gold. So 3 types of investors. Conservative. Okay. Conservative investors want to protect their money while giving it space to grow through low-risk investment fund. They want to preserve their savings, take advantage of investing opportunities, and still reach their goals as early as 1 to 3 years. So ang conservative po, no, so low risk lang po ang kanilang pag-i-invest, no. So yung kanila pong capital po dyan, gusto po nila is to grow through low risk. Diba? So syempre po pag low risk lang siya, so minimal din po ang ating ma-achieve diyan. So yan, meron din po tayong still reach their goals as early 1 to 3 years lang po. Okay? Dito naman po sa moderate, as a moderate aggressive investors, you want to balance of capital growth and protection. You prefer the combined benefits of bonds and equities as a way to reach your goals while building your financial nest for the long term. So ito naman pong moderate ay pinagsamang conservative at aggressive investor.
Okay, so balance lang po siya. Okay, so aggressive naman po, you are committed to investing for the long term, knowing that you may encounter market downturns along the way. So, syempre, pag long term po, aggressive, meron po tayong ma-encounter diyan ng mga downturns po ng market, no? Yung ating po market minsan nagfa-fluctuate po talaga yan. So, tumataas, bumababa. Okay? So, you want to increase the earnings potential of your money for maximum profit to meet your goals. So, tayo po dito dahil long term naman po tayo, no? So, kahit bumaba at tumaas po yung market, no? Tayo po, ang gusto po natin dito is yung mag-increase pa rin po yung earning natin. Kasi long term po yung ating minimithi ditong goals. Okay? Yung ating pong goals sa ating pag-i-invest. Okay, Ramper Financials is IMG's trusted investment partner. Okay, so si Ramper Financials provide IMG and its members investment options in which they can start their investment as a beginner through mutual fund. Okay, so si Ramper Financials nga po, yan. So meron po siyang mga different mutual fund companies under Ramper Financials. So what is mutual fund? So a mutual fund is an investment that pools money together from the different investors and invest them in various investment vehicles such as stocks and bonds, depending on the investment objectives and policies of the company. So, paano po ba? Paano po ba gumagana yung mutual fund? Or how mutual fund work? So, syempre, si investors pulls money into one big fund. In exchange, the fund issues shares na tinatawag po natin back to the investors respective of the current price per share. So, syempre, depende po sa ating nabiling shares na tinatawag po nating net asset value per share. Okay, so bumibili po tayo ng shares. In exchange po, binibili natin yung pera natin ng shares. So, yan nga po yan, how mutual fund works, no? Kung meron po tayo nakikita mga investors dito. For investors, nag-invest po sila, o sila po yung mga magkakaibigan, no? So, si Aida, si Lorna, si Fe, at si Pedro. So, yan, si Pedro, nag-invest siya ng 1,000. Si Lorna, nag-invest ng 10,000. Si Fe, nag-invest ng 100,000. Si Peter naman ay nag-invest ng 1 million. Okay. So ito, yung mga investors pong ito, yung kanilang mga investment, iyan po ay pinupool po yan. Nilalagay po siya sa mutual fund company. Okay. And then si fund manager po, siya po yung expert na naghahanap sa mga blue chips companies, sa mga stock market, sa bond fund. Siya po ang naghahanap ng mga companies kung saan i-invest yung ating pera. Okay? Successful investment adds value to the fund. Okay? So pag nag-generates na po ng income yung investment natin, syempre ibabalik po yan sa mga investors, receive distribution of assets according to the number of shares held. Okay, kung kumita po yung ating investment ng 10%, so ito po equally divided po ito sa lahat ng investors natin. Okay? So, bawat investor po, kumita po ng 10%. What is NAVs? Or net asset value per share? It is the current price in which a single share of fund is valued. Okay? For example, dito, if you invested 1,000 pesos at a 1 peso per share, you will get 1,000 shares in exchange. Kasi po, kung nag-invest tayo ng 1,000, ang per share po niya is piso, siyempre, 1,000 yung nabili nating shares na kapalit. Okay, so benefits of mutual fund investing. Affordability, diversification, convenience, professional management, liquidity, safety, and tax exempt. So, ano po yung affordable? So, dito po, no, bilang IMG member, so start po nung January, no, may bago po tayong benefits. No, na mutual funds have a low capital requirement. Initial investment starts as 1,000 pesos and additional investment starts at 500 pesos.
So very affordable lang po ang ating investment dito sa mga mutual fund. At dahil nga po IMG member tayo sa ating membership, may initial investment na po tayo na 1,000 pesos. Okay, so depende na lang po sa atin yan kung tayo po ay magta-top up ng for as low as 500 pesos or kung magkano po ang gusto nyo i-save or i-invest. Okay? So very affordable po. Diversification, ito naman po, diversification is the practice of investing broadly across a number of different investments. So sabi ko nga po kanina, i-diversify po natin ang ating investment para po reduce risk din po tayo, no? Mabawasan po yung risk. At least, ma-maximize din po natin yung earnings natin, earning potential. So very convenient din po ang pag-i-invest sa mutual fund. No? All investors have to do is to invest regularly. No need for the investors to time the market and watch prices every now and then. So dito po, no, as convenience, no, dati po kasi hindi naman po tayo nakakapag-invest for as low as 1,000, no? Kasi po dati ang nakakapag-invest lang talaga is mayayaman. Kung meron kang 1 million or million, so yun lang yung makakapag-invest. Pero ngayon po, very convenience na siya. Dahil tayo ay IMG member, meron po tayong capability, no, na makapag-invest po ng kahit magkano po for as low as 500 pesos. Professional management, yan, meron po tayong mga mutual fund managers na sila po ang nagmo-monitor and actively manage the funds on a regular basis. Okay? So tayo po as investors, ine-enjoy lang po natin yung benefit ng mga services ng mga professional fund managers natin. So tranquila lang po tayo. Basta continuous lang po tayo mag-invest and then si fund managers po ang magmo-monitor po niyan. Ano yun mo? Liquidity. Okay, mutual fund investors can redeem their investment within 5 to 7 banking days after a redemption notice ID requested. So liquidity, napakadali rin pong i-redeem ang ating mga investment dito. Yung mga shares po natin, kung gusto nating ibenta, kung gusto nating ipalit ng ibang shares, pwede rin po tayo mag-redeem. So kung nakikita po natin sa portal natin under Soldivo, no, pag pinindot po natin yung view portfolio, okay, papasok po tayo dun sa loob and then makikita natin sa pinakataas, meron pong tatlong tuldok po doon as option. So pwede po nating, meron po dong redemption form. Doon po tayo mag-fill up. Then meron po tayong option doon kung gusto natin na makuha through check or pwede nating ibili ng ibang shares or gusto nating i-redeem. Okay? I-fund transfer natin sa ating bank accounts. So 5 to 7 banking days po ang hintayin po natin. Safety. Okay? Ang mutual funds po natin is highly regulated by Securities Exchange Commission to ensure that there is a check and balance. Regular audits are conducted by external auditors. So very safe po ang ating investment dito sa mutual fund kasi mismo pong si Securities Exchange Commission, siya po ang meron po siyang regular audits, no? Siya po ang nagko-conduct ng external auditors. Okay? So tax exempt din po ang ating investment dito sa mutual fund. Gains realized upon redemption are tax exempt, as stated by RA 8424, also known as Tax Reform Act of 1997. Okay, so pag nag-invest po tayo, invest lang po tayo ng invest, wala po tayong tax na babayaran dyan. So buo po nating makukuha yung ating investment. Types of mutual funds, stock fund or yung tinatawag po nating equity fund. Aggressive type of mutual fund is invested in stocks or equities of corporation. The main investment objective is capital growth appreciation, and recommended length of stay is long-term or 5 years or more. Average earning of 18%. So ito po, stock fund, no? 18% average earning. Pero hindi po natin masasabi na ito po kasing 18% is average earning. Ito po, pwede po siyang magbago, no? Depende po sa
sa market po natin. Kasi minsan po may fluctuation nga, minsan tumataas, bumababa. Pero ang average earning po ng ating stock fund is 18%. Types of mutual fund ulit is bond fund. So low risk type of mutual fund naman po ito. Invest mostly fixed income. So fixed income po dito ang ating rate of return. Investments such as government securities and bonds. So ito po yung mga government securities natin. The main investment objective is capital preservation and growth. Recommended length of stay is short term. So 1 to 2 years lang po ito. And average earning is 6%. Okay, so balance fund naman po is moderate risk type of mutual fund that invests in both stocks and bonds. So ang recommended length of stay is medium term, 3 to 5 years at average earning of 12%. So medyo mas mataas din po kasi long term po siya. Money market fund is a very conservative type of mutual funds invested in short-term deposit or cash and cash equivalent. So ito po short-term lang po siya, no? Para po ito sa mga, minsan po yung mga nalilate na mag-invest or yung mga naghahabol na po ng kanilang mga retirement savings. So ito po ang pwedeng nilang i-invest ang money market fund. Recommended length of stay is less than 1 year. So napaka-easy lang po, no? At ang average earning din po niya is napakababa. 2% lang po. So how do you earn through mutual fund investing? You earn in mutual funds through capital appreciation. So ano po ba yung capital appreciation? So for example natin, si Christina invest 10,000 in a mutual fund at 1 peso per share. So syempre po, she gets 10,000 shares in return. Diba? Kasi 1 peso per share po. After 5 years, the price is now 1.75 peso per share, which puts the investment at 17,500. That's 75% in 5 years. So, di ba, ang investment amount po niya is 10,000, tapos ang price per share po niya is 1 per share, 1 peso per share. So, nakabili siya ng 10,000 shares. And then, price per share po niya, ang price per share po niya ngayon is 1 per share. And then, price per share niya after 5 years is 1.75 per share. So, yung profit po is 0.75 per shares times 10,000 shares is equal to 7,500. So nakita po natin yung rate of return is 75% in 5 years. Peso cost averaging. Peso cost averaging means that you buy mutual fund shares for a set amount of money each month or quarter over the long term. This could be as low as 1,000 a month for 5 years, and the amounts and time frames are up to your budget. So, depende po sa budget po natin. With this, you can now also buy more shares. So, syempre, kung ang budget po natin mas malaki, makakabili tayo ng maraming shares. Pag medyo maliit, konti lang din shares, no? Yan, ito nga po, as stated, no, samples po natin, dalawang magkaibigan, si John at si Peter, pareho po sila nag-invest. Pero si John, ang ginawa po niya, no, yung 12,000 niya, isang bagsak po ang ginawa niya, no. Ininvest niya ito noong January. Tapos hindi na po siya nag-invest. So yung 12,000 niya, for 1 year na po yun. Eh, noong January po, ang NAVs per share po is 1.13. So nakabili siya ng shares na 10,582 shares. Eh, si Peter naman po, ang gusto niya ay 1,000 per month ang kanyang invest, no? So, for 12 months, nag-invest po siya ng 1,000, regular po siya naglagay for 12 months. So, every month po, nakita natin yung NAVs per share, no? Noong January, 1.13, parehas po sila ni John. So, syempre, yung 1,000 niya, nakabili siya ng 882 shares. Tapos, nakita po natin, no, dito po sa month of May, yung NAVs per share po niya is 0.87. So, medyo mababa po yun, no? So, nakabili po siya ng maraming shares, 1,149. And then, at the end of the year, no, yung kanyang investment is total po ng 11,952 shares. Yun po yung nabili po niya. So, nakita niyo po, the same lang po sila ng amount na ininvest, 12,000. Pero si John po,
ay konti lang yung shares na nabili niya, no? 10,582. While Peter, ang shares na nabili niya lahat na total shares is 11,952. Diba? So ito po yung tinatawag nating peso cost averaging. Kasi mas maganda pong mag-invest monthly, regular. Kasi po, di ba, yung ating NAVs per share nagbabago-bago po yan. So syempre, pag ang ating pong NAVs per share ay mataas, konti yung shares na nabibili natin. Pero pag medyo bumaba, dahil nga bumaba ang economy, ang market, mas maraming shares tayong mabibili. So dito lagi po naming sinasuggest no po na pag mababa po ang market, no, doon po tayo mas bumili. Doon po tayo mas mag-save sa ating mga investment para pag bumalik po uli na tumaas yung mga NAVs per share natin, at least yung shares po natin, mas marami na po tayong na-accumulate na earnings po natin. Diba? So yan po ang peso cost averaging. Naku, nawala. Wait lang po. Nasaan na ako? Nagmamadali ang slide. Ay, wait. Ayan. Wait lang po. Hello. Oops. Ay, wait. Ayan. So, pasensya na po at lumipad na ang aking slide. Gusto nang matapos. So, nandito po tayo sa statement of account example natin. Okay? So, ito po yung ating mga nare-receive. Nakikita rin po natin to sa ating portal, sa ating Soldivo. Pero ang ating pong statement of account is from PhilEquity Fund. No? So, itong sample po natin, noong year 2007, February. So, yung ating pong investor, nag-invest po siya ng 100,000 sa PhilEquity. So, yung pong NAVs per share po niya, nung buwan pong yun, nung taon pong yun, is 12.69 ang NAVs per share. So, nakabili po siya ng number of shares na 7,718. And then, nag-invest po ulit siya ng 100,000 after 1 week. No? So, yung NAVs per share po noong after 1 week is 13.12. So, nakabili po siya ng numbers of shares na 7,464. So, outstanding shares, so 15,182, ito po, in-add po natin yung dalawang number of shares, yung 7,718 plus 7,464. So, total of 15,182. Yung NAVs per share naman po natin, nung year 2008, no, tumaas po siya, no? 7.9 yung pong kanyang numbers of shares. So yung market value po niya is naging 120,197.41. So para po ma-explain po ng maayos, so yan po yun, no? 15,182 shares times 39.85. Yan po yung NAVs per share noong April 2015. So, tumaas na po yung NAVs per share niya noong 2015. At yung current market value niya is 605,036. Okay? So, itong ating current market value, ima-minus lang po natin yung 200,000, which is yung total investment po na nilagay po ni investor. Okay? So, ang kanya po naging capital gains is 405,036. So, si capital gains naman po, i-divide natin si 200,000. And then, yung pong naging return on investment na po natin is 202.25%. So, yan po yung naging so, yan po yung naging kita po ng kanyang pera, no? 202.25%. So, ang laki po, di ba? Halos nagdoble po. No? So, yan po yung ating statement of account. Asset management companies in the Philippines. So, yun po ang ating mga under-number financials. Meron po tayong ATRAM.
Yan, Philam Asset, Phil Equity, FAMI, Sun Life, at saka yung Soldivo funds po natin. Okay? Yung Soldivo funds po natin, year founded is 2014. Ang company affiliation po niya is Ramper Financials. Okay? Fund manager is ATR Asset Management Incorporation. ATR Asset Management, yan po si Atram. Year founded is year 1995. Company affiliation is Atram. Meron din po tayong Phil Asset Management or yung tinatawag nating Philam Asset Management Corporation. Year founded 1993, company affiliation is Philam Life. Okay. And then meron din po tayong Sun Life Asset Management. Year founded 2000, company affiliation Sun Life Global Investment, Massachusetts. Financial Services Bureau Sun Life. At ito pong ating Phil Equity Management. Year founded 1994, company affiliation is Vantage Equities. At ang ating pong first Metro Asset Management or yung tinatawag po nating FAMI. Year founded 2005, company affiliation is First Metro Investment Corporation, Maris Brothers, NCAP. Okay, so ito po IMG Zero Load Benefit. So napakaganda po, being IMG members enjoy zero entry fee for all mutual fund investments. So zero load po tayo dito, no? With this, you can now buy more shares with your money. So dahil IMG members po tayo, pag tayo po ay nag-invest, so wala po tayong babayarang entry fee. So zero load po tayo. Kasi ang normal po, no, pag hindi po mga member ng IMG or yung pag mag-i-invest po tayo on a certain company, meron po tayong 1 to 2.5% po na entry fee na binabayaran po natin. Okay, so napakaganda po na IMG member tayo kasi forever po tayong zero load. No? So lahat po, kunyari for example, mag-invest po tayo ng 1,000. So lahat po yun, mabibili natin ng shares. Hindi po yun mababawasan. Okay, so yan nga po. Starting January 1, no, noong pong January 1, 2020, so bagong benefit po yun. So, yan nga po, starting January 1 from 4,500 membership, naging 5,500. Kasi po, yung 1,000 natin doon, 1,000 pesos, is an initial investment po natin sa ating Soldivo Fund. Okay, so naging shareholder na po tayo under Soldivo Fund. So, tips in investing. Know what you're buying or investing. So dito, no, tama po ito. Pag mag-i-invest po tayo, pag-aralan po nating mabuti yung ating mga investment vehicle na papasukin natin. No? Hindi po basta-basta yung nakapag-invest na lang tayo dahil gumaya lang tayo. No? Gumaya lang tayo sa iba. Ang maganda po ay pag-aralan din po natin. Okay? At saka meron po kasi mga investment vehicle na talagang suited for us po eh. Okay? So depende po 'yan sa ating mga yung ating pong gusto, yung pong ating financial goals, no? Kung kaya ba natin ng long term or short term. Diba? So yun po, know what you're buying or investing. No such thing as short-term investment. So dito rin po sa investment, isipin po natin long term. Okay? Kasi pag short term din lang naman po yung gusto natin, sa bank, sa savings account na lang po natin lagay yung pera natin. Kasi dito po, pag investment po, pag investing, syempre, pag mahaba po yung time frame, no, na iniwan natin yung pera natin on a certain investment vehicle, syempre, mas malaki po yung ating appreciation na makukuha. Okay? Mas malaki po yung earnings po ng pera po natin. No such thing as get rich quick or double your money. So wag na rin po tayong maniniwala dun sa mga sabi-sabi, no, ng mga kakilala natin na mag-invest ka dito within 3 months, dodoble yung pera mo. So wala pong ganun. Okay? Ang totoo po kasing investment is lagi po nating isipin, no, yung rule of 72. Diba? I-apply natin yung tamang interest na binibigay po pag nag-i-invest po tayo. No low risk, guaranteed high return investment. So, syempre, sabi nga po natin kanina, kung low risk ka, syempre low risk din yung return ng investment mo. Pag high risk ka, high return din. Okay? And remove emotional attachment. Pag nag-i-invest din po tayo, no, sabi nga po ni EVC Carmela, no? Pag nag-i-invest po tayo diyan,
tanggalin po natin yung emotional attachment natin sa investment natin. Kalimutan po natin yung investment natin. 'Di ba? Kasi parang ito nga po yung bills natin every month, no, na pag tayo ay naging habit natin na bayaran siya or i-save siya, 'di ba? Parang tinapon mo na lang din yung pera mo doon, no? Pero ang totoo po niyan, syempre, on the long run, 'di ba, sa paghaba ng panahon, 'di ba, mas tataas yung appreciation ng pera natin. Mas kikita yung pera natin, 'di ba? Kasi hindi naman po natin pwedeng basta-basta na lang, for example, nag-invest ka, tapos biglang bumaba yung market or yung economy. Siyempre, makikita mo yung shares mo bumaba din. Hindi mo naman pwedeng ibenta agad yung investment mo. Hantayin mo na bumalik, tumaas, 'di ba? And then mag-invest ka na lang, mag-invest ka ng mag-save ka ng mas madami pag during na mababa yung per share niya. Bumili ka ng maraming shares, no? Kaya ito, remove emotional attachment para hindi po tayo yung hindi po natin iisang tabi na lang, 'di ba? Mas maganda po na pag nag-invest tayo, kalimutan natin, no? In the long run, babalik din po yung gain po sa atin, yung return ng ating investment. Okay. So ito nga po yung ating slides, no, hiniram lang po natin to kay SMD Athens, kaya yan po, nakita po natin siya. And goals without deadlines are just a dream. So yan nga po sabi ni Mr. Rex Mendoza. At sabi nga din po, no, sabi rin po ni Brother Bo Sanchez, no, meron po talagang malaking block na nagpe-prevent po sa atin, no, para sa pag-achieve po ng ating goals. 'Di ba? Kung tayo po na nakarinig po ngayon sa IMG na nag-e-educate tayo, tinuturo natin kung anong dapat natin gawin, anong tamang pamamaraan ng pag-save at pag-i-invest. No, syempre yung financial education, kung hindi po natin i-execute po 'yan, hindi natin i-take action, so wala pong mangyayari, no? So parang goals without deadlines are just a dream. So kailangan po gawan natin ng aksyon. Okay? So yun po, dito po nagtatapos yung aking discussion for tonight about mutual funds. Maraming salamat po sa lahat ng nakinig. Thank you po. Okay. Thank you, SMD Floren, sa napaka-clear po na paliwanag mo about mutual fund. So I hope meron po tayong natutunan, especially yung ating mga guests po. So di ba napakaganda po noong diniscuss ni SMD Floren na pwede po pala tayong maging shareholder ng mga big companies po, no? So before po tayo mag-proceed sa ating question and answer po, no? Basahin ko lang po itong ating nasa chat room po, no? So sabi po ni Ma'am Percy, shoutout po kay Ma'am Matt at ang kumari kong Ana Marie. So welcome po. So SMD ganun Athens, po. stop recording po. Yes po, ma'am. Thank you po. Thank you po. So, sa shoutout din po ni Ma'am Cecilia Maria Olaco. Sa guest niya na si Sir Ryan po, welcome. So from SMD, from Green Jacket and CEO Glenda, Polly. Brava SMD Floren, Brava Floren from Rona. So ngayon po, baka po meron po tayong mga question.